Mga motorsiklo at tricycle lang muna ang nakadadaan sa Sitio Mangit, Barangay Cabanbanan, Balatan, Camarines Sur matapos masira ng soil erosion ang bahagi ng Balatan-Nabua Road dahil sa ulan simula pa kagabi. Pinag-iingat ang mga motorista sa pagdaan dito habang pinagbabawalan ang mga tao at motoristang suungin ang rumaragasang tubig sa luluwasan Siramag Spillway na daanan papasok at palabas ng bayan. Baha naman ang dahilan kaya hindi madaanan ng ilang kalsada at spillway sa Karamoan at Garchito Torena. Sa Albay, nasa 18 LGU na ang nagpatupad ng localized suspension ng face-to-face classes dahil sa nararanasang moderate to heavy rainfall. May mga naitatalang baha na rin sa low-lying areas tulad sa Libon na hindi madaanan ng sasakyan ng kalsada sa mga barangay ng Ologon at Bulusan. Sa Catanduanes, wala namang naitalang pinsala ang magnitude 4 na lindol kaninang madaling araw pero nagpatupad ng localized suspension of classes ang mga LGU dahil sa matinding ulang dulot ng shear line. Sa bayan ng San Andres, binaha na ang paaralan. May landslide sa barangay Lubas pero ayon sa MDRRMO, passable ang daan sa motorsiklo habang patuloy ang clearing operation ng DPWH. Sa Camarines Norte, 8 LGU na ang nagsuspindi ng klase. Bantay sarado ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office ang tubig sa Labo River na nasa yellow alert kaninang umaga. Kaya pinapayuhan ang mga nasa low-lying area na maghanda. Nakabandera ang gale warning sa northern at eastern coast ng Camarines Norte at Catanduanes, northern coast ng Camarines Sur at eastern coast ng Albay at Sorsogon. Kaya bawal pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat.